Yun na, tip off. Lakas na kuya. First time got a game to win. Never take an L cause I play to win. I'm really strong, my name is him. It's fire in my eyes, got a flame within. When I fail, I will prevail. Heads and tails, I had the nail. Face my fears and conquer thrones. Put it on the line when it's time to go. Oh, they wanna talk about greatness. Putting in work like a day shift. Ball so hard, need a Naismith. This is my time, won't waste it. Won't waste it. This is my time, won't waste it. I won't waste it. January 12, ano pong update sa tindahan natin? Unang sale po ng taon kasi ngayong araw po 30% off po lahat na aming tinda dito. Yung mga available ha. Siyempre hindi ko solid itong mga collectibles namin. Naman, Travis Scott yan. Ito naman, Looney Tunes. Mga hindi namin yan binibenta. So amin lang yan, pantakam lang sa mga buyer na pumupunta. And ayun, bago ko po ipakita yung mga sapatos na available for 30% off, biglaan pakita ko lang po yung nangyari last week. Ito yung palaro na nakisa ang Sapatos PH, isang basketball event na yun, all-star game tapos championship. Pakita ko lang kung ano yung nangyari doon. Eto. So yan na, magsisimula na yung bakbakan ng mga, alam nyo na, grabe yun si kuya, abot niya yung ring, oh. Lakas niyang nakaduster na yan. Sisimula na yung bakbakan ng mga barako. Sa totoo lang, mga barako yan guys, hindi yung mga totoong bakla. Mga ano yan, talagang nagdamit lang sila na ano, na kakaiba para mas exciting yung laban, di ba? Yan, oh. Grabe, may mga nagdadank na dyan, oh. So yun, nandito tayo kasi isa po tayo sa mga sponsor ng prize kasi may palaro dito, championship, all-star game, tapos yun, may pa-preview din daw sa ano, sa raffle para sa mga tao. Photo ops, so nakatalikod sila sa point of view natin. Diba? Nakaangas, no? Ano yun? Yan ang mga malulupit. Yun na, tip off. Lakas na kuya, oh. First time got a game to win. Never take an L cause I play to win. I'm really strong, my name is him. It's fire in my eyes, got a flame within. When I fail, I will prevail. Heads and tails, I had the nail. Face my fears and conquer thrones. Put it on the line when it's time to go. Oh, they wanna talk about greatness. Putting in work like a day shift. Ball so hard, need a Naismith. This is my time, won't waste it. Won't waste it. This is my time, won't waste it. I won't waste it. This is my time, won't waste it. Nice shot. Got a game to win. This is my time, won't waste it. Won't waste it. This is my time, won't waste it. I won't waste it. This is my time, won't waste it. Lakas sa rebound nito ni Sir na Cookies, no? Kasi nagdadalang bola, ang sapatos niya galing yan sa atin, no? Yan, naalala ko, pumunta siya sa bahay namin. Yan, naka-yellow. Yan. Lakas din niya maglaro, no? Yan, no? Nabili niya yung white na Kyaudan. Yan, si Sir. Yan na. This is my time, won't waste it. Nice pass. Uy!
So ayun, yun po yung kaganapan doon. Hindi ko na napanood yung championship game, pero yung all-star game nandun tayo. Kasi diba, interesting eh. Iba yung sistema eh. Astig ng galawan nila pero nakapambabaeng suot. Diba, napakaangas nun par. Nagbigay po tayo doon ng 3,000 gift certificate. Tigi 1,000 po yung sa MVP. Tapos yung ipapalaro pa. Tapos basta sila na po yung bahala, and pwede po nilang i-claim yung mga gift cert na yun dito anytime na gusto nila, and 1 month validity din yun. So yun, sana in the future ano pa rin tayo ng mga ganong event para exciting, di ba? Hindi tayo boring. So yun, sa 1,000 halimbawa meron kang gift cert na 1,000, ano yung mapapala mo dito o makukuha mo kapag naka 30% off kami? So halimbawa may sapatos ng mga tigi 1,000, ano na lang, 700 pesos na lang. So ito 1,100, 700 plus na lang yan, 950. So itong AF1 na to, ano na lang yan, 600 pataas, 600 something na lang yan. Ang dami pa rin po mga pambata. Ayan, mga running shoes, mga slip po na panlakad. Tapos sa mga pambata po natin, interesting pa rin to kahit papano. Kasi kahit po hindi na ito new arrival, nandito pa rin, yung mga nandito pa rin po okay pa rin po yung condition. Kasi alam nyo na, pag mga pambatang sapatos, mabilis lang gamitin kasi mabibilis lumaki yung mga paa nila. So yan, kapag mga pambata po talaga, magaganda ang kondisyon ng mga sapatos na ukay compared po sa mga panlalaki. Kasi alam niyo na, araw-araw kailangan natin kumayod, kailangan natin lumabas ng bahay, samantala yung mga bata paaralan at bahay lang, diba? So ayan, ito po, marami pang available na for kids. Ito J1, ganda nito, 34 euro, 550, nasa 400 na lang. Tapos meron din tayo ngayon pang basketball naman, Lebron. Tapos ito Kyrie, 450 tong Kyrie na to. Sa 30% off, makukuha nyo na lang po to ng 300 something. Yun, di ba, pang basketball. Ito naman po, pang hiking. Itong T-Rex ng Adidas. So kung i-impluwensya natin yung mga anak natin na maglalabas, like mag-hiking, mag-basketball, o mag-skateboard, o pwede din namang mag-soccer. Yan o, pang football po yan o. Nike 35 ang size. Ito parang 35 din. So kung gusto po nilang mag-football, mag-soccer, pwede ninyo silang impluwensyahan na yun, lumabas ng bahay, magkaroon ng mga recreational activities. Kasi napakalaki ng epekto niyan sa cognitive skills nila, sa sportsmanship, sa yung mga aktibidad sa labas ng bahay, para hindi sila cellphone yung gamit nila maghapon. So alam ko may natututunan din naman sila kahit papano sa online experience nila sa web sphere. Pero yun, mas maganda pa rin kung lalabas tayo kasi ibang klaseng improvement sa overall development nila bilang bata. So gaya ng panahon natin, di ba? So ito naman sa mga panglalaki po, ano yung pwede nating mabili. So ito, meron pa ditong J1 Equality. Ganda pa ng tindigan yan. Sa 1 to magiging 900 something na lang po yata yan. Ito naman, may Converse pa tayo na size 10. Pwede rin po ito sa size 11. Meron lang pong konting discoloration sa body, pero pwede ito, palag na palag pa rin yan. Kasi magandang klaseng Converse yan. Chuck Taylor, diba? Hindi siya yung 1 star lang or all star pa lang. Tapos ito, may Samba pa rin po tayo dito. Napakaganda pa ng tindigan nito. Halos yun, napakaganda po ng kondisyon nito. 975, nasa ano na lang yan, 600 plus kung 30% off. Meron ding Caterpillar, ito 850. Ito saktong-sakto itong pantrabaho, no? Alam nyo naman, pag Caterpillar talagang pangmatagalang sapatos po ito eh. So ginagamit yan sa mga construction eh. Pero hindi po lahat pang construction ng sapatos ng Caterpillar, no? Meron ding mga ganito, yung pang corporate, di ba? 850, nasa 600 na lang yan. So ayan, marami pa rin po dyan mga basketball, tapos mga Chuck Taylor and Vans nandito po sa left side. So lahat po yan naka 30% off. Same din sa mga pambatang nandito po sa gitna and dito sa ating mga old stock. Ayan, may mga Converse pa rin po tayo dyan. Ito mga soccer shoes din po na malaki-laki ng konti. Nasa 700 na lang yan kasi 30% off. Yan, dalawa soccer shoes natin dito eh. Pero ito, may Vapor Max tayo, pambabae. Ganda ng kondisyon nito, 750, magiging 500 na lang. Ayos to ah. Ito rin, you know,
Yung pamatay na sapatos natin, ang Puma yan. So ayan, ang dami pa rin po dyan, no, mga basketball shoes. Pwede kayong pumili. Meron Lebron, 950, 600 na lang. Kaudan, Jordan, 361, Anta, Li-Ning. Yun, may Jordan Mars pa dyan na isa. Lahat po yan naka 30% off. Ayan, punta na lang po kayo dito ngayong araw dahil isang araw lang po itong sale natin. Wala na bukas kasi alam niyo naman, bukas, Sabado, new arrival na naman po tayo. So lahat ng mga nandito po sa room na to, papalitan natin yan ng mga bagong dating na sapatos, new arrival. Always, tandaan nyo lang po yung dates natin. Pag Friday, magsasale po kami. And pag Saturday, new arrival tayo ng sapatos dito. Lahat yan, puno, bago. And pagkagabi po, live kami ng mga bagong dumating na sapatos. And kung may kailangan kayo, pagpapa-assist, message nyo lang po kami. Or, uy, may Jordan 1 pa dito. J1, no? Kita ko lang. So, ayan. Tatapusin ko na po itong video. Kita-kits sa susunod na video na naman namin next week. Maraming salamat.